this is Kate and welcome to my YouTube channel. So today, ibablog ko kung ano yung pinagkaiba ni hair rebond and ni hair keratin. So guys, kung marami nagko-curious sa inyo kung ano ba talagang pinagkaiba ni hair rebond and hair keratin, eh para sa inyo tong vlog na to. So makinig kayo ng mabuti guys. Guys, ang pinagkaiba ni hair rebond sa keratin, eh malayong malayo. Dahil si hair rebond is more on straightening lang talaga siya. While si keratin is more on treatment, smoothening treatment. Si hair rebond, example, kung sobrang kulot ng hair mo, talagang ma-achieve mo yung gusto mong straight. Depende sa gumagawa pa din na stylist. So, si hair keratin naman, explain ko sa inyo mabuti na si hair keratin, hindi talaga siya totally nakakapag-straight. Kaya lang siya nag-i-straight dahil manambot yung hair mo. Nagbibigay siya ng straightening, pero 20 to 30% lang straightening niya kasi madami sa kanya is treatment talaga. So, sa rebond naman, inaayos yung bands ng hair mo. Kung sobrang kulot ka, na nagtatanong kung ano mo yung dapat nilang gawin para manatili yung hair rebond nila kung nagpa-rebond sila. Guys, una, pag nagpa-rebond kayo, huwag na huwag kayong maliligo ng dagat. Pangalawa, huwag niyong iipit sa tenga yung ganito, huwag niyong iipit sa tenga yung bagong rebond niyo dahil nagkakaroon siya ng marks. Yan, nag-imipit mo, tapos bagong rebond niyo. Nagkakaroon kasi siya ng mga kanto-kanto dito sa gilid. And then, huwag kayong magpapa-haircut ng sobrang layer. I guess, huwag kayong magpapaganan kasi kung bago lang kayong rebond tapos i-haircut na lang sobrang layered, pangit. Ang pangit talaga is parang walis na nagtusok-tusok na, alam mo yung forma ng walis, ganun pati texture ng hair nyo. And then, kung gusto nyo magpagupit, gupit muna kayo then bago kayo mag-rebond, siguro mga after a week. Depende kasi yan sa texture, hindi ko rin masabi. Kaya ganun. So, paano, ano pa ba? Huwag kayong kakain ng pansit kanton. Joke lang. Huwag niyong ipapakawak sa jowa niyong pok niyo bago. Pag nagpariban kayo, joke to. Charot lang. Ano pa bang mga bawal? Huwag kayong mag-helmet. Kung galing kayo sa riban, huwag kayong mag-helmet or magsuot ng cap, sombrero. Tapos, ano pa ba? Ting, ting, ting. Ano pa bang bawal? Ayun. Ito guys, pag bago kayong rebond, huwag kayong mag-shampoo na mag-shampoo sa hair nyo. Lagyan nyo lagi ng conditioner yung hair nyo. Pag nag-shampoo kayo twice a week or kapag nakaramdam na kayo ng oily sa hair nyo, pwede yan twice a week. Pero dito lang sa scalp nyo, dito lang humukus-kusin. Then conditioner, dito lang sa dulo, dulo lang, yung a-apply nyo, as in dulo lang. Tapos saka yung i-rub ng ganun, ganun lang guys. Tapos, ang dapat gawin kapag nagpapareban ka is, lagi kang magpa-treatment. Example, keratin. Mas maganda yan sa buhok guys kung kakareban mo lang tapos after a week or pagkalas ng reban, keratin, mas maganda yun guys dahil mas malambot yun. Or mga mask treatment, mga ganun guys. Dapat lagi kayong updated sa mga treatment nyo. Hindi dahil nagpareban ka, yun na yun. Hindi guys, kailangan may treatment pa din siya na updated ka sa mga treatment. Hindi mo pwede, hindi lagyan yung reban mo ng keratin dahil nakakasira yun. Ay, keratin, I mean, kahit hindi keratin, treatment, kailangan mong i-treatment lagi yung buhok mo para lumambot yung hair mo. And then, ano pa ba mga dapat gawin? Ayun guys, nasabi ko na about sa rebond. Sa keratin naman guys, wala naman pinagkaiba, wala namang malayo kasi same lang na siya shampooin mo twice a week. Pero, dapat yung shampoo mo, zero sulfate. Yung mga hindi, mga regular na shampoo na sun silk, huwag ganun guys.
bumili kayo sa Watsons, mayroong mga ganun guys na zero sulfate para hindi agad mag para maglast yung keratin nyo. And then so keratin guys, kung gumagawa man kayo, kung isa kang hair stylist, i-explain mo nang maigi sa kliyente kung ano yung mga dapat niyang malaman, dahil yung iba kasi nag-expect. So ikaw na as a stylist, sasabihin mo sa kanya kung ano yung talagang magiging result ng keratin. Kasi yung ibang client guys, nag-expect na yung keratin nakapag-straight siya. No guys, although maraming lumalabas ngayon ng mga items, mga products about keratin, for me kasi sa mga ano na na-experience ko na keratin, hindi talaga siya for straightening guys. Para lang siya dun sa mga chemically treated hair, mga breezy, lalo na sa mga na-bleach yun nga, chemically treated na. Ayun guys, dun talaga siya mas belong. So, ang dapat gawin... Keratin, same lang naman sila ng ano yun, ng gagawin sa rebound. Lagi mo rin siyang 2 to 3 months, magpapakeratin kayo, bawal ka rin ng shampoo ng mga regular shampoo like Sunsilk, Palmolive, mga Pantene, mga ganyan, huwag po. Zero sulfate dapat ang kailangan. So guys, 2 to 3 months dapat inaalagaan natin yung hair natin ng keratin. Kung rebound man yan, galing ka sa bleach, yun, mas maganda po ang keratin. Kung ang tanong nyo po, kung pwede bang kapag rebonded ka, magpapakeratin ka, kung okay lang ba guys, pwedeng pwede siya, dahil mas fit silang dalawa sa service na yun. Kung ikaw ay talagang dry na yung hair mo, or example, ayaw mo nang straight yung hair mo, yun guys, pwede ka sa keratin. Yun nga, kung hindi na kayang irban yung hair mo, pwede ka sa keratin. Maraming option guys, mas maganda ang keratin ngayon. Ayun guys, so hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Maraming salamat mga Tiger Pups. I love you mga. See you sa next video ko. Bye bye!